Ito po. Happy birthday, Papa. Thank you. Happy birthday, Papa Pio. Ayan, may grade 2. Wow, galing na maglakad Kung sa dati yung bahay, malapit kayo sa Kaya oras-oras. Ay, nagsalita siya. Hello! Ito po. Magkano 1,060? Ito po. Happy birthday, Papa. Thank you. Love you. Happy birthday, Papa Pio. Pablo. Hi, baby. Ay, gising siya ngayon. Ano? Mahirap yan kanile. Try mo na yan, Papa. Ah. Ikaw mag-harap. Sige. Ano pa? Ay, spicy yan eh. Saan yung chicken floss nyo na hindi spicy? Wala, mamaya. Wala daw ano. Ah, gusto mo ito na lang, yung may sausage. Ito gusto mo. Ano to? Hindi ko alam eh. Ayan o. Dalawain mo. Hindi ka na, bayad na tayo. Saan yung mga contact lens niyo? Nasa likod po. Thank you.
kasi pagkarga ko sa lagi niyang nakukuha yung salamin ko, nilalaglag. Kaya need ko talagang mag-contact lenses. Ayan, may grade to. 150. Tapos auburn yung color niya. May pagka-brown. Ayan siya. Wow! Auburn ang color niya. Ganda. Kami sa dali sa may pang-wrestling and wrestling. Bye! Lakad! Wow, galing na maglakad ah. Hi! Yung tiyan niya labas. Labas yung tiyan niya. Ay, ginaantok? Maxine! Baby! Comparison targets can be zoomed at anytime, anywhere. Baby! Abot mo yung purple sa kanya. Yun yung grapes. Ayaw mag-walk? Ate, Megan, hi! Maxine! Hi, Maxine! Nalilibang siya, oh. Ayaw tumingin sa camera. Hi! May pasok na si Mama bukas. Patulugin mo, B. Naantok. Nakataas yung ano niya, pajama niya, Papa. Lalamigan mo. Pagod yan. Hi, ganda. Patulugin ka ni Papa. Beautiful. Puti-puti ng baby. Hello. Ay, nagsalita siya. Hello. Hi. Hi. Ano na lang? Maxine. Your total, Miss Maxine. Triple mo ka po. Kakonti na lang po. Okay, madam. Bigyan po your card na po. For Maxine pa. Here po, thank you. Thank you. Doon sa dati yung bahay, malapit kayo sa... Malapit dun sa venue ng kasal.
Kumain pa yan, oras-oras. Hala! Hala, wait ikaw? Ha? Maxine! Maxine, tawag ka. Tawag ka ni Mami. Smiling face! Hi! Ano? Ate Ira! Hello! Twinkle, twinkle. Ay, pinka-pinka! That's it. Ito na po ang dinner ko. Nandito tayo sa The Sandwich Guys. Card payment. Card payment time. Where am I now? Wala na. Thank you.